panibagong video, panibagong vlog na naman tayo mga idol. Sundan nyo itong mga idol at pasyalan natin yung Sitio Lagit, Barangay Tupa, Agno, Pangasinan. Guys, ito yung legend map or ito yung binigay ni Mapa galing sa satellite na sundan natin. Napapunta tayo dito sa Sitio Lagit, Tupa, Pangasinan. Ito guys, oh. So from Manila, i-google nyo na lang para sundan nyo yung the best way na dadaanan ninyo na ibibigay ni Google Map para mapunta nyo itong Sitio Lagit guys. Dahil napakaganda to. Sabay tayong explore lahat tong lugar na to guys, dahil newly explore lang talaga to. Ni-explore pa lang. Actually yung ibang mga daan dyan ay rough road pa. May rough road pero hindi naman siya rough road na mahaba. Yung lang, yung nasa side lang ng shoreline ng dagat. Dahil ni-explore pa nga yung lugar na yan guys. Ipapakita ko sa inyo guys itong lugar na to. Pero mag-i-start tayo mamaya guys sa Pangasinan na yung ibibigay ko na starting point na daanan para masundan nyo lang itong lugar na to guys. Punta nyo to guys dahil napakaganda talaga to. Sabay tayong pasyalan ito. Papakita ko sa inyo yung view ng Sitio Lagit, Agno, Pangasinan. Ayan guys, yan na. Makikita nyo mamaya. Guys, itong ibibigay ko na daan sa inyo papunta sa Lagit. Dito na start na tayo ng Alaminos, Pangasinan na to guys, ano. Itong signage na to ay sa Alaminos, Pangasinan na to, doon sa may bypass road. Dito na tayo mag-start guys. Alaminos kasi familiar naman na sa atin lahat guys, yung 100 Island. 47 kilometers yung Lead Pole, Sabangan Beach, Tambubong Beach, Santa Cruz, Infanta, Dasol, Burgos, Bani, Alaminos. So hindi nyo makikita yung Agno dito guys, yung Agno. Wala yung Agno dyan, hindi makikita. Ay, dito pala sa baba. Pero dun sa signage na yun guys, hindi makikita kasi yung Agno, bayan na Agno. Kasi Agno kasi dulo. Tapos puro coastal na kasi yun eh. Puro puro mga bits na doon, dulo ng bayan. So tingnan natin dito. Tapos dito guys, kakaliwa kayo dito. Mga siguro ilang meters ba yun? Pagkakanan ninyo doon, mga 100 meters. Ito na, Bulinaw, Bani, Agno, Anda, Alaminos, Patara, Bagataan ng Umbrella Rock, Enchanted Cave, tsaka Tundol. Yun, nakalagay. Diretsuhan nyo lang to guys. Tapos may crossing pa kasi dyan. Nice. Itong bypass na road na to guys ay iwasan lang yung town proper ng Alaminos City kasi traffic doon. Kaya gumawa sila ng bypass na ganito dito para mas mabilis yung biyahe po pulos. Ayan guys, mas signage sila, dali natin. Tubani, pag kumanan ka, Tubani, Anda, Bulinaw. Ito na, Patara, Bagataan, Umbrella Rock. Ayun, nasabi ko Enchanted Cave, tsaka Tundol. So yan, signage siya. Sundan nyo lang to guys. Makarating kita. Tapos mayroon pang cruising na isa doon sa Bani. Pakita ko mamaya yung cruising sa Bani kasi pag kumaliwa ka, isang bayan lang yung mapupuntahan mo na doon, hindi yung Agno. Pag kumanan ka naman ay Anda at saka Bulinaw yung matutumbok mo naman guys. Pero guys, yung papuntang Agno, Bulinaw, yan yung crossing sinasabi ko. Yan, papuntang papuntang Bulinaw. Tapos itong pakaliwa, papunta na to ng Agno. Pagdating nyo dito guys sa may circle dito sa Agno.
may waiting shed sa gitna. Ayan yung signboard oh. Alyabon, Aluleng, Barwan, Tanglay, Gayuhan, Magsaysay, Namatukan, Pupa. Mga beach yan. Mga beach yan guys. So tatawid tayo dito sa ano. Pag dito naman sa kabila, dito, pag dumiretso ko dito, andyan yung Umbrella Rock, Bagatanon Beach. So dito tayo sa Newly Explore. Dito tayo pupunta guys. Tawid tayo dito sa ilog. Ito, may tawiran tayo ilog dito na ipakita ko yan. May tulay dito eh. Ito yung mga ano, sunod-sunod na mga ano na wait sand oh, may tuna oh. Laking tuna na yun ah. Ano kaya yun? Ito ilog guys oh. Ilog ito ng tatawid tayo dito. Ganda yung ilog na to kasi malinaw. Dugtong na to ng beach. Mga beach guys. May mga maliit na barko. Finally guys, andito na ako sa Sitio Lagit. Naram ko yung motor ng pamangkin ko yan. Para mas maganda yung mikot. Ito yung sinakyan ko. Tapos pasok ako sa ano, bahay ng tita nila Roxanne. Wala naman tayo ito guys oh. Tapos palipad tayo ng drone dun guys. Ito oh, ganda. Jack lang ah. Dito. Sinalam ko muna dun sa taas. Ayun. Ang ganda. Yung guys oh. Right. Hi. Napakaganda. Sinasabi ko sa inyo eh. So, ma-explore lang sana na maayos to. Ayun. Ayun guys oh. Ito yung white sand guys oh. Hero. Ano yung nakatent doon? Yung mga tent doon. Doon ako galing. Doon yung mamaya papakita yung video doon. Kaya magtitent din ako doon. Tapos ito yung ano gilid oh. Yan. Paganda rin di ba? Hanggang dun. Sitio Lagit, Barangay Tupa. Akit tayo sa taas guys. Kita nila Tintin may-ari nito. Yan. Hoy, may wifi dito. Alright. See that? Puta ng pakaganda eh. Yung sinasabi ko. Walang entrance, open sa lahat. Kung mahilig mag cliff dive gan, mag dive dito. Ayun ang hilig ko kaya ito. Ganda naman ng ano na ito. Pwede kayong mag ano dyan guys oh. Yung hotel yan eh, resort din yan. Fourth floor yata. Hindi kayo, maganda rin dyan guys. Pero dito na lang kayo. At least ano, side by side. Pwede kayo mag tent. Ako kasi meron na kaming tirahan dun. Ayan o. Ah 360 oh. Dito sa Sitio Lagit, Barangay Tupa. Tuloy oh. So balik-balikan ko. Napakaganda dito. Hindi crowded. Tapos napakaganda talaga. Ito naman nila ano, kaso nga lang may mga sikat na beaches dito sa ano, kaso nga lang iba rin dito eh. Iba rin yung ambience dito. Napakaganda. The best talaga.
it seems. Shoutout pala sa ating lahat. Panoorin lang natin yung mapunta sa Sitio Lagi. At pakisubscribe na like and share po yung video natin. Thank you, thank you. Thank you so much for watching.